pala nilang balo. Sabi saya, kung tawagin naman sa amin ay layalay. Tapos mo na dapay sarita, mamawanan siguro. Kain tayo mga kalabarkada. Sarap. Ay, sarap naman ng init. Yo, what's up? Good morning mga kalabarkada. Welcome back again sa ating panibagong videos. At ang oras pala natin ay 6:40 ng umaga. At mamaya-maya pala ay pupunta tayo sa baba para sumalubong sa mga nag-harvest ng kanilang mga baklad doon sa karot. Pero ang ginagawa natin ngayon ay nililinisan pa natin tong kamote at isasalang muna natin to bago tayo pumunta sa baba. So ito yung agahan namin ngayon. At kumusta naman kayong lahat mga kalabarkada? At ano na ba yung oo, ito nga pala no. Bali, salamat pala sa inyong walang sawang suporta. Hindi ko na makalimutan to dahil nasa 2,347 na po tayo subscribers po. Dati, di ba? Nasa 2,300 sakto lang, sakto. So ngayon, update tayo. Dagdagan po tayo ng 47 na subscribers. So salamat po sa inyong lahat, sa inyong walang sawang suporta. Ay, namatay yung apoy. Dito kasi kami nagluluto sa kahoy. So kita-kits tayo mamaya mga kalabarkada no, pag bababa tayo. Dahil pupunta tayo sa karot para bumili ng isda. Alright, update tayo mamaya. Alright mga kalabarkada no, so papunta na tayo sa baba. At ang oras natin ay alas 7 na ng umaga. Medyo mataas-taas na si haring araw oh. Timan. 2 kilo lang gaya ng tariwan. Ha? 2 kilo? 2 kilo ito? Bukang malong. 2 kilo lang gaya mula ng batoy. Dari. Pabumon dapay sarita, mamawanan siguro. Kuna mo. Ito marabay. Pambili ito ko to. Cara sa bikin. Pangamit sa dyan ni Mario. Oh, dati may isa. Kami na sa tibigkay. Oh. Damay? Sino tinatay dyan? Ilang Ay, di ba ko na? Okay, kawan mata to. Pwede mo tayo nag-gyan, kasi nag-gyan sa Mas din ang kanya ko tinukap. Ay, gyan. Gramo Ay, nagpamyanan na. Duway na. Batong-batong. Dito riwan na. Sari. Sige po, basta mayroon. Wala ka din eh. Tel. Tuwetan? Umot Kaya sila. si Malaga. Tidak pala. Kala. Dang malaga. Magkalak na ito yung tro. Ay, nakapos. Kapil.
May gatang. Kapagilit ako. Ipunta ko nga pala sa yung laptop ko kuya. Ito na nga. Na parang nagkukurap-kurap siya. Dinalayos iya para ang Parang problema kaya yung laptop. Biglaan na naman. Pukurap-kurap. Program yan. Hindi, paano... Bagsaan ka na ikatan. Paano kurap ang sasay mo? Parang pag kinakuha mo yung mouse, parang hindi siya sumasabay. Ano, yung... Yan eh. Baka yung hard disk niya. Pier-pier na matapil-pili mong okay. Naraman daw itong isigam. Sabagay ah. Sigam kong kastuyan. Ay mga balbal nga ka ukok saanan. Iwoy, Anan? Bayag ka. Makalas kasi na niya. ka nagawit ng dago. Oh, nagbingay kay Maduwan ha. Sabay pa kayo at ipagitan. Ay, sumot lang kaya mata. Pertimot kaya magkita na alam nga mulmul kasta. Diyos, tara kami itong may ikuno. Ay, nga birbiris na ita. Iya, Sabado. Linggo-linggo. Dumi-dumingo na ita. Dapat ini Ha? Yan kuya? kapil ka na at. Yeah. Alright mga kalabarkada na. So nakabili na tayo ng isda. Ito pala yung nabili natin, no? Mga sari-sari. Alright mga kalabarkada, no? So nakabili na tayo ng isda. At yung nabili pala natin ay 1.5 kilo sa halagang 150 pesos. Ang dami ng malalaking malaga, no? Yung kung tawagin sa Bisaya ay kitong. Ang dami nilang huli. Alright mga kalabarkada na. So nandito na tayo sa bahay. Be. Ito. Mga sari. May big barangan pa, oh. Ito pala yung mga nabili natin. Laki ng barangon ah. Laki nga. Binigay na lang ng tisili yan. Anong kunbe? Tanghalian na lang. Oo, tanghalian na lang. Alright. Para sa tanghalian. I don't know kung naluto na pala yung kamuti natin mga kalabarkada. Sana hindi naman nasunog. Yun, nakasalang pa.
Patay, sunog na. Kung sakto yung dating ko ah. Gagawin natin, hugasan muna natin to, tapos lalagay natin sa ref. Yan lahat mga kalabrikada. Ito yung tinatawag pala nilang balo. Sabi saya, kung tawagin naman sa amin ay layalay. Mga sari-sari. Mamaya siguro mga kalabrikada, ang luto siguro nito ay inihaw. Sarap kasi yung ihaw itong iba eh. Kagaya nito. Yung mga tawag dito to. Mga ganito. Oh. Pang ihaw. Tapos yung sausawan natin is tuyo mansi. O diba? Sarap nun. Natakam kayo siguro, no? So ito nga pala mga kalabrikada, no? Itong mga isda na itong nabili natin ay huli pala yan ng baklad. So sariwang sariwa yan, kakahuli lang. Sarap yan pang ihaw talaga. Alright mga kalabrikada, so update tayo mamaya. Black coffee. All right. Alright mga kalabrikada, so maglalabas muna tayo ng mga paninda para mamaya maya mag-aagahan na. Habang pinapakuluan natin yung tubig, maglalabas muna tayo ng itong mga RTW. Alright. Labas na rin pala ng misis ng mga to. Bali alas 5 pa lang, mga 5:30 yata yun nung nagbukas kami ng tindahan kaninang umaga. Kasi minsan kasi may mga maaga din na bumibili ng mga tinapay. Kaya dapat maaga tayong gumising para isang buwan din tayong maagang gumigising. Sa kabila ta. Ay, nahulog. Alright mga kalabrikada, so breakfast muna tayo. Kamote with black coffee. Kuha ka ng ano plato? Na, plato. Yes. Tapos tinidor. Kain tayo mga kalabrikada. With black coffee. Sarap. Ay, sarap naman ng init. Init ang panahon. Tara, magkape tayo.